Hi everyone! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're having a wonderful day. In this video ay magluluto tayo ng simple yet masarap na crispy breaded chicken. Alright, mag-umpisa tayo. So, first off, kailangan natin ng manok. Ang gamit ko dito ay chicken tenders. Mas recommended ko ito kasi mas tender siya compared sa chicken breast. Okay? Pero kapag wala namang chicken tenders, then you can use the breast. So, ang ginagawa ko dito ay hiniwa ko siya sa gilid para i-butterfly natin ang manok katulad ng ginagawa ko dito. Once kumbaga ma-butterfly na natin yan, then ipapound natin ito. So, dito gumamit ako ng plastic wrap kasi para sa akin mas madali hindi mag-splatter kumbaga. Tama ba? Splatter. But yan, gumamit ako ng plastic wrap and then gumamit rin ako ng meat mallet. So, pinapound natin yan para mas like ninipis pa yung mismong manok katulad nito. Next, kailangan din natin ng itlog and then I season it with salt and ground black pepper and then i-lightly whisk lang natin yan kasi kailangan pa natin mag-add ng dalawa pang ingredients. Ito ay gatas at saka tubig. So, i-whisk na naman and then set aside lang muna natin kasi kailangan rin natin ng rice flour, asin, of course, chili powder, ground black pepper, at Japanese style na breadcrumbs. And then, i-mix natin ito hanggang sa ma-will combine yan lahat. So, bago tayo magsimula, kailangan ko munang banggitin na sa lista ng mga ingredients, nasa description box yan below. So, ang una natin gagawin ay i-dip natin ang manok sa beaten na eggs. So, sa nakikita nyo dito, nilagay ko muna siya sa eggs and then i-dredge natin siya sa flour and breadcrumbs na mixture. You can also season the chicken with salt and pepper pa para mas malasa yung manok. Okay? So, gumamit ako dito ng canola oil on medium heat. Once mainit na yan, prituhin natin ang manok. Huwag i-overcrowd kasi instead na mag-fry, mag-steam siya. So, para hindi mag-steam, mag-fry siya at crispy, kailangan hindi siya overcrowd. Kaya 2 at a time lang ang ginagawa ko dito. So, niluto ko to siya about, I would say, 6 to 8 minutes on each side or hanggang sa talagang maluto na yung manok. Okay? Kasi kailangan na luto talaga yung manok. Importante yan. Then, once luto na, iset aside lang muna natin. Kumbaga, i-cool off for, I would say, mga 3 to 5 minutes. Then, it's ready to serve. So, hiniwa ko lang yan. And as you can see, crispy. And I promise you, masarap at saka flavorful ito. Pero yun na nga, sa cooking naman, you can always adjust it according to your desired taste. Pero sa guideline ng measurements, I have it in the description box below. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching. And as always, take care.